Mga ka-Disciple, may mga taong ayaw tumanggap ng katotohanan hindi dahil mali ito, kundi dahil hahamon ito sa kanilang kapangyarihan. Panahon na muli para ibahagi ko sa inyo ang mensaheng nagbibigay buhay mula sa Ebanghelyo ngayong araw, Monday of the third week of Advent. Ako po si Brother Rai, your digital disciple. Sa Ebanghelyo natin ngayon mula sa Matthew 21 verses 23 to 27, hinarap si Jesus ng mga pinuno ng bayan at tinanong siya, "Sa anong kapangyarihan mo ginagawa ang mga bagay na ito?" Sa halip na direktang sagot, tinanong din sila ni Jesus tungkol kay Juan Bautista, kung ang kanyang misyon ba ay galing sa Diyos o sa tao. Pero hindi sila sumagot ng tapat. Natakot sila sa opinyon ng tao. Natakot silang mawalan ng kontrol. Kaya ang sagot nila, "Hindi namin alam." At dahil doon, hindi rin sila binigyan ni Jesus ng sagot. Mga ka-Disciple, napakalalim ng eksenang ito. Hindi dahil hindi alam ng mga pinuno ang katotohanan, kundi dahil ayaw nilang tanggapin ito. Minsan ganito rin tayo kay Lord. Kapag ang tanong niya ay, "Handa ka bang magbago? Handa ka bang magpatawad? Handa ka bang sumunod kahit mahirap?" Ang sagot natin ay parang, "Hindi ko pa alam, Lord." Pero ang totoo, alam natin ang sagot. Ayaw lang nating isuko ang kontrol. Advent is not just about waiting for Christmas. Advent is about honesty before God. Honesty na aminin kung saan tayo takot. Honesty na tanggapin kung saan tayo tinatawag magbago. Mga ka-Disciple, ngayong Advent, huwag tayong matakot sa katotohanan. Ang Diyos ay hindi nagtatanong para husgahan tayo, kundi para iligtas at baguhin tayo. Kung tapat ang puso, malinaw ang sagot ng Diyos. Ako po si Brother Rai, online for Christ, offline with purpose. God bless.